aking YouTube channel. So for today's video, pupunta tayo sa Dinawan. Bibili tayo. At itatapon doon para sa mga magtatalok ng palay. So, eto, ganito na yan. Ang gagawin natin para makatulog tayo. Anahin natin to. Ilalagay natin. Malubog yan. Sagis-sagis na lang natin, no? Guys!
Apo na. At day 2, natapos na namin siya kahapon ng alas 2 ng hapon. So ayun guys, mapakita ko na sa inyo. Seryoso po talaga, nagtulong po talaga ako pag tanim nung palay dun sa danaw namin. So guys, ngayon papakita ko na sa inyo yung natapos namin. Actually, 3 lang po talaga kami na nagtalo kahapon. Nagtulong na lang din ako nung matapos na kasi nagluto pa ako at naglaba, naglinis bahay namin. So ngayon, papakita ko na sa inyo, dadalawin na natin siya. Yun na po. Ayun na. Ayun na po, tapos na namin. Ganon siya kalawak. Wala doon. In 1 day and 1/2. Isang araw may kalahati natapos namin to. 3 babae lang kami na nagtalo. So dito sa Bicol, pag babae ka, dapat marunong ka. Dapat marunong sa mga ganito. Kasi pag Bicol, Huragon. So ayan, tapos na lang. Sintay na lang kami pag-ali ng bahay. Ayan siya guys, ganun siya kalaki. Mahangin na. Ay.